Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang James. Elementary pa lang, tambalanista na ako. Sumulat ako para humingi ng payo at sana mapag-usapan nyo sa podcast kasi doon ko kayo pinapakinggan. January last year na mag-propose ako sa long-time girlfriend ko. Pagdating ng April, pinakita ko na sa kanya yung wedding package na pwede naming i-consider. Kita ko naman na natuwa siya kasi matagal na din naman niyang gustong mag-settle down. Ako lahat ang nag-aasikaso sa preparasyon. Kahit pagsagot sa mga tanong ng suppliers, kahit alam naman niya ang sagot, ako pa din ang gusto niyang sumasagot. Ako din yung nag-monitor ng deadlines, bumili ng mga kailangang bilhin, at kumontak ng mga taong kailangan naming sabihan. Wala siyang partisipasyon. Sa totoo lang, in-expect ko na tutulong na lang siya financially dahil pareho naman kaming may stable job, pero halos wala pa din. 95% ng ginastos namin sa kasal galing sa akin. Sapilitan pa yung 5% na share niya dahil ubus na ako talaga. Inintindi ko na lang kasi alam ko naman na breadwinner siya at minsan nauubos talaga ang sweldo niya. Maraming beses ko na siyang sinabihan na magtira para sa sarili niya at sa future namin. Pero kailanman, hindi ko naramdaman na sinubukan niyang gawin. Pagkatapos ng kasal, ipinagtapat niya na kailangan niya ng pera pambayad sa mga pinagkakautangan niya. Ginamit daw niya yung pera nung maospital ang mama niya. Sabi ko, ibayad na lang niya yung perang niregalo sa amin nung kasal para matapos na lahat ng utang niya. Yung mga utang niya sa akin nung hindi pa kami kasal, wag na niyang bayaran. Mas lumala ang sitwasyon ngayong taon. Halos walang natitira sa sweldo niya dahil binibigay niya sa mama niya. Sa akin pa siya humihingi ng pamasahe. Hindi man lang siya magtira para sa sarili niya. Hindi din niya ako inaasikaso. Ako na ang bibili ng pagkain, ako pang magluluto, magliligpit ng pinagkainan at magpapakain ng mga aso. Samantalang siya, nagse-cellphone sa kwarto. Pinag-usapan na namin ito pero hanggang ngayon hindi pa rin siya nagbabago. Recently, pinaalala ko sa kanya yung sinabi sa pre-wedding seminar na pinuntahan namin. Kapag nag-asawa, prioridad mo rin dapat ang asawa mo. Ang sagot niya, alangan naman daw pabayaan niya ang mga magulang niya. Sabi ko, hindi ko naman sinabing wag na siyang magbigay. Ang sa akin lang, magtira naman siya kahit para sa sarili niya kung hindi niya kayang magtabi para sa future namin. Tambalan, napapagod na ako. Pakiramdam ko, mag-isa lang akong sumasagwan sa relasyon namin. Ano kaya ang mabuti kong gawin? Ako ba ang may mali dito? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, James.
Ito na naman ang mahirap na usapan kapag ikaw ay nasa Pilipinas. Oo, na kinalakihan nating lahat yung idea na syempre hindi mo papabayaan ang iyong mga magulang, ganyan. Kasi sa iba, parang sa ibang lugar, sa ibang bansa, pagpatak mo ng 18, kanya-kanya na talagang life. Parang gano'n. Tapos tanggap na yun kasi yun na talaga yung kultura. Dito kasi hindi eh. 'Di ba? Magugulat ka minsan sa isang bahay, ang dami-daming tao. Yung parang bahay ampunan po ba ito? Bakit parang 33 yung mga bata? Kahit walang celebration, oo, no? 'di ba? 33 yung bata kasi may apo sa tuhod, pamangkin na ganito, pinsan ni ganyan, na nakatira lahat sa iisang bubong. Ganon. Kasi yun na yung kinalakihan natin. Kaya yung mga ganitong klase mga topic, medyo mahirap sausawan. Ang mahalaga talaga dito is depende sa sitwasyon na meron kayo. Yes. 'Di ba? Parang ganon. Although, syempre kaya nga kabit talaga sana tumaas ang sweldo ng lahat. Bakit? Bakit, partner? Kasi syempre, pag tumaas ang sweldo ng lahat o kaya kumita na maayos ng lahat, merong pang sube o may pangtabi for future. At yung sinasabi natin pagtaas ng sweldo, yung talagang extra mataas na may extra talaga Kasi unfortunately, sa totoo lang, pagka nag-computan talaga ng mga gastos talaga sa isang buwan, kulang talaga yung sweldo. Totoo yun. Oo, abonado ka pa. Abonado. So, saan pa yung part na may ipon? 'Di ba? Correct. Yung ganun, saan pa yung part ng sinasabi na ipon para sa ganito, ganyan. May mga iba na talagang sadyang kulang eh. Hindi sila magastos, talagang sadyang kulang. Kasi may mga iba na talagang magastos. Yung mag-spend ng mamahaling cellphone, laging kumakain sa labas, laging may celebration. Oo, laging may celebration, ganyan. Kahit walang may birthday, laging may pansit, 'di ba? Kaya nga, senyalis. Para sa atin, celebration yun. Oo, senyalis daw yan na nakaluluwag-luwag ka na. May spaghetti sa bahay ninyo at cake kahit walang may birthday, 'di ba? Laging may ice cream, Oo, no? correct. Mga ganun. Mayayaman lang may ganun. True. Kasi sa katotohanan, kulang talaga. Kaya nga, di ba, Totoo natanda mo yun. noon yung mga unang segment ng Tambalan nung araw, meron tayong naging discussion noon na mas yung kasama sa bahay o yung kasambahay, mas may napapadala pa sa kanilang mga magulang versus yung Yes. kanilang amo na empleyado. Bakit? Kasi yung kasama sa bahay, wala po siyang gastos sa pamasahe. Yung wifi, 'di ba? Wifi ng buong bahay. 'Di ba? So dun pa sa part na 'yon, hindi na siya gagastos. Shampoo Correct. at sabon. Shampoo din ng True. kasambahay, 'di ba? Inaalaw natin 'yun. Tama, totoo, magkakaparehas. Sabong panlaban natin, sabong panlaban rin niya sa damit niya. True, 'di ba? Minsan nga iba pa yung sabon niya sa sabon mo. Ikaw din mag-shoulder nun, yung employer, yung amo, 'di ba? So lahat ng mga ginagastos sa bahay, wala siyang gastos. Pagkain, napakalaking factor. Pamasahe nga kasi hindi man siya umaalis. Yung pamasahe, yung gas po, mga kabisyo, yung pagko-commute, napakalaking factor po niyan sa gastos. Yung basic yan na natatanggalin sa sweldo 'di ba? Pero lahat yun, wala nang gastos yung kasama sa bahay. Kaya ang ending, mas may napapadala pa silang pera, 'di ba? Sa kamag-anak nila, sa nanay nila o kaya sa mga anak nila kasi mas nakakapag-ipon. 'Di ba? Yung gano'n na kaakibat talaga ng medyo ang taas ng bilihin tapos kaunti yung sweldo. Correct. Grabe, no? Panty na lang talaga bumababa. Higpitan mo na kasi, ano ba yan? Luwag-luwag na ng garter. Nakakaloka. Baba tuloy ng baba. Oo. Bili kang perdible. Yan, di ba? Wala nang Pampahigpit. Correct. Wala nang bumabang bilihin. Panting maluwag na lang talaga. Oy, totoo Ganun. yan So, Aminin yung ultimo. Sa sobrang kulang ultimo underwear, hindi diba, kayo makabili. Hindi na napapalitan. Oo, kaya. Di ba, may butas na pero okay lang, di ba? Sipin mo na lang, mahangin yan. Nahanginan. Need natin ngayong summer yan para correct. presko. Truth, di Yung ba? butas-butas na underwear, yung Tama. maluwag. Yan, di ba? Yung mga ganon. Kaya, yun yung nasasabing, panty na lang ang bumababa. Kasi kakulang Wala nang may garter. Oo, kung may pambili ka, di sana laging bago underwear mo. Di sana laging nakaangat yan, di ba? Hindi. Kulang na nga, di maluwag na. Bumababa. Bilihin, hindi bumababa. Di ba? Totoo yan. Nakakalurkay. Kaya magigets mo kung bakit. Siyempre, kahit na may pamilya na,
tinutulungan pa rin yung parents. Pero kung yung parents sana meron, 'di ba parang ganun yung ideal? Doon din magsisimula. Bawa tayo partner, magiging ganyan din tayo. Ako talaga hopefully talaga dumating yung panahon na hindi ko kailangang humingi sa anak ko kasi magiging problema niya to. Napakarami pong kwento sa Mahiwagang Burnay, napakaraming kwento sa podcast na lagi na lang problema yung mga magulang ng mga asawa nila. O yung pamilya ng asawa nila. Kulang, diba? monster-in-law, Oo, okay, yung laging intrimitida. Totoo, laging bibigyan, nagkulang na yung para sa sariling ganyan. Kaya nga ako, yun yung Pakialamera. Oo. Lahat na. Lahat nabasa na namin yan. Correct. Lahat problema nila yung pamilya. 'Di ba? Kasi hindi naman lahat nakakabukod. Oo, yun. Tapos Totoo hindi yun. naman din talaga lahat, yung parang kumakain ka ng masarap tapos alam mong wala makain yung nanay mo, 'di ba? Parang hindi mo kaya din, 'di ba? Kasi mahal mo naman yung nanay mo tapos alam mong pinaghirapan yung ganun ba? Agree. Kaya hindi ko rin mawari kung paano kita masasabihan, James. Pero lalo na kung kinakausap mo naman yung asawa mo, 'di ba? Totoo. Pero tama din naman talaga na yun talaga priority mo na rin naman talaga yung binuo mong pamilya. And dapat para dun sa mga magulang ngayon, i-mindset na natin yung baka yung lumang generation ganun. Parang ang anak ko sa kanya, kaya ako siya pinaaral kasi para lahat ng mga ibinigay ko maibalik niya rin in the future. Feeling ko medyo lumang henerasyon Oo. na thinking Old mindset, old no? mindset. So dapat ngayon tayo mga magulang partner, ang mindset hindi. na natin. Hindi, Sayang, hindi ba? kaya Hindi ba? para maging komportable ako pagdating ng panahon. Ay, ganun talaga, old ka eh. Kaya mindset mo old. Hindi, pero Hindi, agree ako doon. Dapat medyo i-break na natin. Yung tradition Oo. na minsan kasi nagkakaroon tayo ng pagtanaw ng utang na law, which is again Okay yun, kasi mahal natin. Yes. Walang problema doon. Kaya lang, Correct ka. hindi dapat sa kanila, may sarili na silang pamilya. So, dapat hindi lang fully sa kanilang asa. Ang Yes. problema kasi dito talaga, partner, paano kung wala din talagang trabaho, nag-retire na, Oo. wala, yun yung mga ganun. Kaya nga, hindi na natin isipin yon kasi ang dami na nating iniisip, di ba? Hindi natin isipin yon. Kaya ang feeling ko yung mas lesson is mag-focus dun sa mga parents of now. Na huwag nating hayaang laging ganon. Laging ganon, oo. Siya, parang paulit-ulit lamang na cycle. pattern, oo, correct. So, i-break na natin. Oo, break yung the tradition cycle. na yun. Kung kaya, ha? Kung kaya. At kaya, di ba, kung... Hindi, parang ang kaya is yung i-mindset mo na mag-iipon ka para sa future mo din. Para pagdating ng araw. 'di ba? Hindi ka problemahin ng anak mo. Kasi, syempre lahat tayo, ako pangarap ko para sa anak ko makapag-asawa ng mayaman. 'Di ba? Yung wala na siyang problemahin. Yung gano'n yung, paano kung parang kung tulad ko rin siya, partner, na mahilig lang sa gwapo pero walang pera. 'Di ba? Or, Nabubusog sa diba, kagwapuhan. yung busog na sa kagwapuhan, okay lang. Kahit tayo makain, basta importante Kahit ang gwapo mo. kumakalam ang tiyan. Correct. Di ba, importante masarap ka, kuya? Di ba? Paano kung ganon? Busog na busog ka naman, di ba? Sa Arriba. Uma-Arriba, araw-araw. Nakakabusog yan. Sarap. Hindi, pero yung gano'n, paano kung? Di ba, syempre pangarap natin maging maayos talaga yung future, pero wala nakakapagsabi ng future eh. Paano kapag yun nga, di ba, nakapangasawa na mas mahirap pa sa daga. Di ba? Yung sinasabi nila, mas mahirap pa sa daga. Sabi diba? natin, napaka-judgmental yung sa mga Hindi. daga. Ano palagi yung sa mga daga, mahihirap talaga sila. May nakita ka namang dagang mayaman. Sige, pakilala mo sa akin, partner, para matapos na to. Para matapos na to, Sabi sige niya, na. huwag yung generalize. Merong mayayamang meron daga. Nakatira ba? sa Ayala, Alabang. Ay, sa bagay. Nasa West Grove, ganyan. Nakatira sa Makati, Bel Air. Yan, Ganon. ganon. No? Tinan mo, Sige. may bahay doon na may daga. Sa Mayaman bagay, yun. Sa bagay, yung Oo. kinakain nila, yung tira-tirang kinakain nila, steak. Oo. Diba? Okay, sige. I rest my case. Di ba? Di ba? Pero kung paano nga, kung makahanap ka ng mahirap pa sa daga, di ba yun yung mapangasawa niya, papaano, aasa ka pa ba sa kanya? Totoo Parang ganun. yun. Kaya yung sinasabi natin, ang lesson dito, tayo as parents, yung the new generation parents, tayo, i-mindset na natin na magsusubi tayo for our future. Correct. Habang pinapaaral din yung mga anak natin kung paano gagawin yung bahala na, kaya nga doble at triple ang kayo, di ba? Walang magpapahinga sa pamilyang ito.
Kayod lang ng kayod lang ng- araw-araw. Oo, walang magpapahinga sa pamilyang ito. Ganern. Tapos, para hindi na lagi may ganitong problema kasi lagi may ganitong problema. Let's break the cycle. Oo, Sabi nga nila. Yun yung sabi. Basta sana kayanin kasi nga, paano nga naman kung, babalik ako dun sa, gustuhin ko man pero walang extra. 'Di ba? Yun eh. Ako nung napakinggan ko yung sulat, yun din agad yung naging impression ko. The issue here is money. 'Di ba? Yung mga ginawa naman ng mister mo, it's out of love eh. Kung titingnan mo ha. Ni Mrs. Yeah, ni Mrs. pala. Si James yung nagsulat Oo, eh. yung ginawa ng Mrs. mo is a gesture out of love. Hindi yung pagtulong syempre dahil mahal mo yung nanay mo, Syempre. nandun na tayo. Correct. Pag titingnan mo rin sa kabilang anggulo, wala naman siyang ginawang masama. Nagkataon lang na nakakapos na kayo pare-pareho. Yun. 'Di ba yung sinabi sa simbahan, yung seminar, yung anong tawag? Pre-wedding, pre-Cana pre-Cana. seminar. Totoo, hindi naman lahat yun nasusunod eh. 'Di ba yung sinasabi na live and cleave kasi nga depende yun sa sitwasyon. Ang daming nakatirang ikinasal na nasa nanay at tatay pa rin nila. Kasi O hindi- sinunod ba nila yung kasi- live and cleave? kasi Hindi naman. Kasi hindi nila kaya. Yes. 'Di ba? Totoo Alam mo, yun. Binabaran mo yung seminar na yan Oo. pero hindi mo sinunod. Kasi nga depende sa sitwasyon. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya. Maraming, applicable. Yes. Lalo sa Pilipinas. Totoo. Yun yung masaklap lalo sa Pilipinas. Correct. So this is highly debatable, lalong-lalo na again nasa Pilipinas po tayo. Ang main issue dito is yung supply ng pera, supply ng resources. Yan. So kung doon kulang kasi doon kayo nag-aaway eh. Correct. Doon kayo hindi nagkakasundo kasi feeling nyo wala na kayo. Doon nyo tutuunan ng solusyon, hindi yung gesture. Maaaring yan, makakatulong pero kung ganyan kinausap mo na, 'di ba medyo mahirap na baka mag-cause lang ito ng matinding away yung dalawa. Dagdagan niyo na lang yung supply. Source of income. Pwedeng mag-suggest ka na lang. O total, 'di ba para mabigyan pa natin ng pangangailangan yung nanay mo, di magdagdag pa tayo ng extra income. Pwede ba Correct. tayo magtinda ng ice candy ngayong summer? Maghalo-halo tayo. Ibang Tama. magbenta tayo online, karirin natin ng online Correct. selling. Mag-overtime ka pa, ganon. Mag-vlog, maging vlogger ka, tapos pumira ka kay Diwata Pares, Yan. overload, di ba? Ganon. Para magkaroon ka na maraming subscribers. Tapos ang solusyon, pera ang problema eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic, di ba? Dagdagan natin yung ating sources of income. Yes. Yun yung kailangan natin gawin. Kung paano gagawin, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!